Hi guys, it's me Bricks with an X and welcome to another video. So as you can see sa title ng video natin today is going to be a Christmas shopping haul. So actually yung natanggap ko this Christmas is pera. So pinamili ko na lang siya ng mga gamit na magagamit ko talaga lalong-lalo na sa school and sa aking self. So before anything else, please don't forget to click the subscribe button at yung katabi niyang notification bell para ma-update ka whenever I upload a video. So without further ado, let's start! So ayun nga guys, it's been a long time since hindi ako nakapag-upload ng video. So ngayon mag-haul tayo. And ang unahin nating i-haul is yung napamili ko sa Watson. So ito siya, naka eco bag ata to or busita, yan. Naka ganito na siya para hindi na plastic yung lalagyan. So ang una kong binili is ito. Bumili ako ng charcoal na toothbrush. So, ayan. Kasi, mukhang kailangan ng magpalit ng aking toothbrush. So, since bagong taon na, so bagong toothbrush. So, next naman is, bumili ako ng sabon. So, this is the Kujisan Skin Lightening Soap 72.50 or yan. Binili ko to para skin lightening, para mag-dry itong mga pimples guys. So yan lang yung purpose nito. And yon, nagustuhan ko to siya. And nakita ko to siya sa ibang YouTuber na sobrang ganda. So ayan, ito tatlo na siya tapos 73 lang. So ito, napamili ko siya. And yung isa pala ginamit ko na. And next naman is bumili ako nito. Wow. Yan. Bumili ako nito, yung pang nylon body path Soothe Me Right. Ano siya? Body and face parang yung pang sponge or rub. So meron kasing natanggap si mama at papa na yung body wash na liquid soap. So bumili ako nito para magamit namin yung liquid soap. And next is bumili ako ng itong Olay na para siyang sunscreen or sunblock, ano bang tawag. So bumili ako nito kasi matagal ko na itong ginagamit and sobrang hiyang to sa akin. And so yun, maganda din siya and it gives yung parang dewy or clear skin. Pero recommend ko to sa mga yung normal lang na skin or at hindi ko ma-recommend ito sa yung oily face talaga. Pero meron din itong oil control pero hindi ganun katagal yung kanyang consistency sa face. So yon. And last is ang nabili ko sa Watsons is yan, huli na ito. Bumili ako nitong I White Korea Whitening Sleeping Cream Mask. So, your nightly dose of overnight whitening nourishment. So, yan. Para mawala na yung, para maging glow yung ating face. So, next naman is itong pinamili ko sa Free Life. So, yan. So, bumili ako sa Free Life. Ito yung mga nabili ko sa Free Life. So, ang una kong nabili is bag. So, yan. And magagamit ko itong bag na ito sa school. So, yan. Kasi magsa-second sem na and ito, bumili ako ng bago. So, this cost 149. Yan, 149 siya guys. So, sobrang ganda and meron siyang pocket sa loob din. So, yun. And next naman is bumili ako ng ito. Food sack. Bumili ako ng food sack. So, ayan. Bumili ako ng food sack and this is 55 pesos. So,
Yun, 55 pesos. And actually, yun lang yung nabili ko sa Free Life. Dalawang item lang. And itong nasa loob nito is nabili ko siya sa Unicity. Kung alam niyo Unicity, lalo-lalo sa mga taga-Iligan. So, ito yung napamili ko sa Unicity. So, the first one is bumili ako ng underwear. So, tatlo na siya na underwear. Tapos, ano lang siya guys, 150. Para na din siyang parang divisoria yung kanyang presyohan. So, di ba, tatlong underwear. So, ayan. Meron ka ng tatlong underwear. 150 lang siya. So, sulit na din siya, guys. So, yan. And next is, bumili ulit ako ng foot sock na color white. So, yan. So, this is 25 pesos. Wala kong makikita nyo. Ayan, 25. And, bumili ako ng dalawang towel. Isang kulay blue, my favorite color, and yung good morning towel ata to, or color white. So, yan. Sobrang nipis lang. And, this is only, nawala yung presyo. Ano lang to guys, 15 tsaka 15. So, yon. Kasi magagamit ko to siya sa aming klase next sem. Yung pasokan ng January is more on ano na kasi kami, yung dance, marami na kaming dance and sports na gaganapin. So, yon, dalawang towel. And yun lang yung napamili ko sa Unicity, nilagay ko lang dito sa Free Life. So, ulit, yun ang aking nabili sa Free Life and sa Unicity. So, last is, binigyan ako, nagpabili ako kay mama na okay na shoes, and this only 280, and ito siya guys. Sobrang ganda niya na, di ba? And sobrang tibay. Tingnan nyo. So, para madumi lang siya kasi nga okay na siya. So, sobrang ganda niya. So, sa mga nagtitipid dyan, na gustong bumili ng mga sapatos, so pumunta kayo sa Ukay kasi sobrang madaming magagandang sapatos doon na sobrang sulit and makakatipid ka pa. So, yun lang ang ating video, yun lang ang ating haul for today. Sana nag-enjoy kayo. Hindi nag-enjoy pero welcome back to me sa YouTube kasi it's been a long time hindi na ako napag-upload kasi nga sobrang busy sa school and madaming ganap. So, hindi ako magpa-promise na makapag-upload ako pero I will try to upload regularly like 2 videos in a week or 3. So, I will try to upload since malaki-laki na yung storage ng ating phone ngayon. So, yun, i-update ko na lang kayo and dito na nagtatapos ang ating video. So, thank you so much for watching. Please don't forget to click the subscribe button at yung katabi niyang notification bell para ma-update ka whenever I upload a video. So, this is Bricks Tiguman saying annyeong! Bye! Peer!